Ayan, dali, dali, dali. Buhay pa, dali, dali, dali. Dali, habuli, habuli, habuli. Oh, good morning. Good morning, Bagwis. Opo, halika na. Kumain ka na dito. Halika na, Bagwis. Halika na. Agap ng bisita mo ngayon ah. Opo. Halika na. Ayun mga kasinag, kararating din lang ni Bagwis. Nagugutom ni ata. Pakainin mo natin siya. May daga pa ako dito eh. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Ayun na. Ay at. Kagulo mo manok mga kasinag. Ang mga sisiyo, hindi maintindihan ko sa susot. Ayun na oh. Ano yung daga natin dito? Kagaya nito mga. Bagwis! Ayan. Hindi maintindihan ko manok. Ito ang malupit mga kasinag. Matindi oh. Kagaya nito. Kinain niyang, ay aray, kinain niyang kapwa niya daga oh. Matibay itong daga na ito. Bagwis oh, halika na. Halika dito. Ayun mga kasinag pakainin natin si Bagwis. Kagulo talaga mga manok. Gutom na si Bagwis mga kasinag. Matindi ito mga kasinag oh. Yung kapwa niya daga kinain niya. Palibasa talo yata niya kaya kinain niya. Bagwis! Mga kasinag, sa mga nagko-comment pala dyan tungkol sa lamisa na ito. Ito mga kasinag, lamisa na ito inilaan ko na talaga kay Bagwis to. Ginamit lang namin ito nung nagpista dito sa bahay. Pero ngayon mga kasinag, hindi ko na talaga gagamitin to. Inilaan ko na po talaga ito kay Bagwis. Para pag piyapakain ko siya, dito na. Ipatong ko lang dito at para dito rin siya pumatong. Ayun mga kasinag, yun lang po ang aking masasabi tungkol sa lamisa na ito. Hindi na po gagamitin kasi may nagko-comment kasi na baka daw gagamit namin ito or pagkatay ng baboy o kinakainan. Hindi po namin gagamit itong mga kasinag. Dito lang talaga ito para kay Bagwis. Bagwis! Halika na! Opo, halika na! Bagwis! Bagwis! Halika at naggalit sa iyo ang manok dyan. Bagwis! Napakatibay talaga nitong daga nitong mga kasinag oh. Kapwa niya daga, kinain niya oh. Inubos ang ulo. Bagwis! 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 Wala, titirahin niya ata ni Bagwis ang aking mga sisiw. Ayan na, ayan na. Ayan, nahabol na ni Bagwis. Bagwis! Dito ka. Huwag mong tirahin yung mga manok ko dyan. Halika dito. Pati nangingitlog na manok ko. Natakot na sa iyo. Opo, huwag ka dyan. Binubulabog mo yung nangingitlog nating manok. Ayan mga kasinag, yung itlog ng ating manok nagkaralat na gawa ng paglipad. Natakot kay Bagwis. Ayan si Bagwis
Oh, halika na. Halika na, kumain ka na, dali na. Mugwis. Halika na. Mugwis. Mugwis. Oh, halika na, kumain ka na dito. Opo, halika na. Oh, ayan na. Ayan na mga kasinag, sa likod ko. Ayan. Oo. Ayan, very good. Oh, sige na, banatan mo yan. Oh. Opo. Opo, yan. Oh, banati. Ayan na. Oh, sige oh. Tirahan na yan. Opo. Patay na yung isa, kinain niya yung kapwa niya daga. Palibas at hindi ko na bahog mga kasinag itong daga. Kinain na niya yung kapwa niya daga. Ganito pa lang mga daga pag nagutom. Kumakain ng kapwa nila. Alabasin natin to ano. Tanggalin ko muna yung mga mga kasinag, itong mga kawad. Opo. Kakain po ang baby bagwis. Opo. Yan, oh, yan. Kain mo na yan. Itong patay na daga na ito, oh, yan, oh. Yan, oh. Dalawa yan, ha? Kanain mo yan, oh. Sige na, kanaan na yan. Tirahin mo na yan. Dalawa na yan. Opo, bahala ka na. Sige na, tirahan mo na yan. Ayan, dali. Buhay pa. Dali. Habuli. Yan, very good. Buti to, bilis-bilis na si Bagwis ngayon mga kasinag. Nahabol na niya. Makakatakbo pa yung daga na yan. Oo, dali, habuli. Dito, abangan natin dito. Nasaan na? Huwag mong bitawan. Yan. Yan, oh. Makatakbo pa. Yan, napakan ko mga kasinag. Mabilis pa. Buhay pa yan. Takbuhan ka pa niyan. Opo.
Nagkameron ka ba laruan? Hmm. Hmm. Yan, wala oh. Opo. Hmm. Ala, paglaruan na ni bagus mga kasinag yung daga oh. Ayan. Hmm. Asan na? Asan na yung daga? Ayun na sa likod mo. Ayun na sa likod mo. Ayun na, huli. O yan. Oh. Oh. Ginawa mo na bagang parang bola yan. Opo. Bagus na, umpog na. Sadista rin si bagus mga kasinag. Para ginawa niyang bola yung daga na yan oh. Oh, pinaglaruan na oh. Oh. Opo. Sinadista mo na yung mga daga na yan. Magwis. Sinadista mo na yung daga na yan. Alin tinitingnan mo? Ha? Ano yung tinitingnan mo, Bagwis? Ayan na, ayan na.
Opo. Sige na. Daga na yan ay paglaruan muna. Nakakuha ng laruan si Bagwis. Lanog-lanog din yung daga mga kasinag. Okay, sinalo na ni Bagwis. Ayan. Sawa na si Bagwis kalalaro. Ginawa mo ng panchimbag yung daga na yan patay. Basag ng ulo mga kasinag. Nagatukan yung buto pagkagat ni Bagwis. Basag-basag ng ulo. Dinali na ni Bagwis. Hindi talaga pala ang tuka nito ni Bagwis. Talagang dali. Tudas na. Dali agad. Tanggal ang ulo. Opo. Sige, nakainin na yan.
po. Sige lang, di. Sige lang po. Andito lang ako. Bantayan kita. Yan, kainin mo lang yan. Saglit lang sa iyo ah. Gutay-gutay muna. Lunukin mo na yan. Mataan naman pala ako mamaya ng trap sa daga. Kasi wala ka ng pagkain. Saka pala mamaya ha, dadalang ka na ng tubig dyan. Maligo ka naman. Kasi naaamoy naman kita. Medyo matapang naman ang iyong ang iyong balahibo. Yung amoy ng iyong katawan, medyo matapang na naman. Kaya mamaya maligo ka bago isa. Sige, kain lang kain. Nilunok na yung buntot. Hirapan kayo sa buntot na yan. Balat lang ba yan? Okay. Nadali ng mga kasinag. Ubus na. Meron pa, may papa. Dali na. Kulang pa. Meron pa dito isa sa ibabaw. May isa pa dito. Magwis. Opo. Magwis. Magwis. Yan akit yan. Yan meron pa. Tirahan na yan. Opo. Sige, ba natin. Ka na kulang pala sa iyo yung isa na yun. Opo. Tira lang ang tira. Yeah, magpakabusog ka.
ha, kain lang ng kain. Bantayan lang kita. Oh. Matibay ka. Nilunok mo lang ng isang lunukan yon. Opo. Busog na? Ha? Busog na ang Bibi Bagwis? Opo, busog na ba? Ha? Busog na? Bagwis? Oh, camera yan. Huwag mong kainin yan. Diyan mo sarili mo. Ayan o. Oh. Oh. Nakita mo ba sarili mo? Oh, magsalamin ka muna. Magsalamin ka. Oh, tingnan mo yung amo sa mukha mo. Tingnan. Ano, nagtataka ka dyan sa sarili mo? Opo. Tingnan mo sarili mo. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis. Oh, ayan na siya oh. Busog na. Nakakain siya ng 2 daga. Oh, saan ka na ngayon pupunta? Ha? Saan ka na pupunta? Nililinisan niya yung kanyang tuka mga kasinag. Opo. Nakita mo? Ay nak. Nakita yung anak kong bunso mga kasinag. Ayun eh. Ganito yan mga kasinag si Bagwis pag nakakita ng bata. Matapang. Ayan o. Opo. Nak, diyan ka lang ha, diyan ka lang. Opo, kapatid mo ba yan? Kapatid mo si Chloe? Kakabungong busis si Bagwis mga kasinag. Natutulong mga kasinag, napakalakas pala ng busis nito. Bagwis. Oh. Nagkakanta ka? Ha? Anong klaseng kanta yan? Opo. Anong klaseng kanta yan? Oh. Nak ka ba? Anong ka sa loob? Dali. Uwi lang mo sa bahay. Ay. Ayaw ko ng ganyan ha. Huwag matapang sa bata ha. Ayan mga kasinag, hanggang dito na lang.
pinuntahan niya yung anak kong bunso dito kanina eh. Oh, pag nakakita siya ng bata mga kasinag, nagagalit siya. O kagaya ngayon no. Andito naman yung aking prinsesa. Ano po yun? Ha? Hatid saan? Ayan mga kasinag, sila misis, tapos itong tatlo kong anak magpe-perform yan sa sa barangay Bubuan. Sayang hindi ako makakasama para mabidyohan sana sila. Kasi mga kasinag, magpipista na kasi ng barangay Bubuan. Bispiras pa lang ngayon mga kasinag, tapos yung anak ko lalaki ayun. Huwag ka lumusot dyan, kasya sa bakod natin Ayan na yung dalawa. Ayos ang pormahan nyo Galingan nyo magsayaw para kayong manalo. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang muna. Kasi mga kasinag, ihahatid ko yung aking mga anak doon sa sa barangay Bubuan. Kasi may parade sila ngayong umaga eh. Ayan mga kasinag, sa lahat ng ating mga subscribers, viewers, maraming salamat po.